ba dyan sa title natin, no? Naandyan, ayan. So, mag-a-unbox tayo ng mga gift na natanggap natin ngayong Pasko. Ayan. So, ngayong Pasko. Akala mo, no, kung ano, guys. Ayan. So, kung makikita ninyo, ayan yung mga tanggap ko from the very start of Pasko. Charot of Pasko. Hindi pa naman nagpapasko. Ayan, ayan na. So, yan. So, ang unahin natin ngayon, guys, ay, unahin ko muna pala, itong, nag-Christmas party kasi kami sa trabaho. So, you know, what I got is this one. I just got bento. I just got bento. Wow. Guys, look at this. It's very nice. You know, I just got bento. Yeah, it's got bento, purple color. Yeah, and it's really good. It says there, food keeper. Food keeper. Ayan, food container. Ganda. Alam niyo, minsan kasi, no, kahit simple lang yung mga item na natatanggap natin, o items na tatanggap natin ay um, dapat na-appreciate natin kahit mga maliliit na bagay lang. Ayan. Di ba ganito lang, no? Mura lang ito eh, oh. May nakalagay pa, oh. Presyo. Ayan. Pero, it's the thought that counts. Ayan. So, yan. I just got bento, no? Since the party namin. Ayan, nakuha ko doon sa raffle namin sa trabaho. And then, the next one is, the Christmas party din kami sa aming group. May group kami doon. So, nag-Christmas party din kami, guys. Ito rin nakuha. Ito yung, nakuha ko, guys. It's a grocery package. Ang bigat! Ang bigat niya. Ayan. So, meron tayo dito isang tray itlog. Ayan. So, thank you. Ang babait ninyo. Thank you. May isang tray tayo ditong itlog. Bali, bawas na pala to guys ng 7. Kasi niluto ko na. Yung iba. Ayan. Tapos, merong suka, patis, or the fish sauce, the toyo, soy sauce, vinegar, ayan. The next one is the ketchup. Ayan, grocery talaga siya, guys. Ketchup, and then my cheese, my Nestle cream, my Del Monte cocktail, ayan, fruit cocktail. Tapos may isang, spaghetti, ayan, Del Monte's quality spaghetti, creamy and cheesy. And then, the 5 kilo of rice. Ayan. Tsaka, ayun. Ayun yung natanggap ko doon sa Christmas party namin ng aming grupo. Itong mga to guys. Ayan. Bigas, ganyan. Tapos, bigay naman, may mga nagbigay sa akin ng ang aking mga friendship. Mga friendship, ayan. So, unahin natin. Ito, bigay ito ni Miss Lani. Ayan. Gusto ko ipakita sa inyo, guys. Medyo malayo yung ating camera. Ayan. Thank you, Miss Lani. Ang ganda. Talaga nag-effort siya magpalagay ng mga mukha. Ayan. Tapos, ito ay kay Tart, kay Teacher Jen. Thank you, Teacher Jen, sa basket. Ayan, guys, yung aming Barangay Uno. Ayan yung aming group. Ayan. So, may pa-picture pa rin eh. Ayan. Pa-picture pa. Ayan. Ayan. Ayun. So, bale, ito yung kanya. Tapos, dito na nilagay yung mga grocery. Ayan. So, the next one is, ito, bigay ni Emilu. Ayan. Emilu, tsaka ni Lawrence. Ayan. Bigay ng sabon. Ayan. Soap holder. Ayan. The next is, ang unahin natin dito. Ito rin. Ayan. The next one is, ito guys. From Tintin. Ayan. Galing kay Tintin. Ano to? Kikita mo kasi kagad kung ano yung laman, no? Baso. Baso siya. Clear siya na baso. Personalized siya, guys. Personalized mug. Ayan. Oops. Kung gusto niyo guys magpa-personalize ng mga mugs niyo in case of gusto niyo magpa-giveaways, ganyan, o magpabigay, magpamigay ng mga baso, ayan, ilalagay ko sa ating screen yung kanilang page or yung kanilang store. Ayan, craft handmade, ayan, yung pangalan nila. Craft handmade. Ayan, so ito kay teacher
cute niya guys, oh. May nakalagay dyan na M. Tapos, Shelly. Kasi, Shelly pie niyo to. Ayan. M. Shelly. Miss Shelly. Yan. Ang cute. Ang cute niya guys. Kapihan, inuman ng tubig, or pwede rin niyo siyang display. Ayan. So, ayan siya guys. Care. Meron siya dito mga care instruction kung paano niyo siya i-care. Okay, the next one is, eto, ayan, galing kay Miss Ami. Binuksan ko na pala ito kagabi ito binigay. Galing kay Miss Ami. Binuksan ko na ito kagabi, so gusto ko siyang i-unbox ulit sa inyo. Ito galing kay Miss Ami. Ito kasi, hindi, ano siya, tawag ito, matagal na ito sa kanya. Ang sabi niya dito, Hi Shell, Merry Christmas, stay fit and healthy. Love, Miss Ami. Ayan, sabi niya. I love you like I hope you like it. My gift. By the way, it's kinda old na, but I never used it. Ayan. Ito yung lagi niyang kinakwento sa akin. Ano siya? Tummy or abs exerciser. Ayan. Binili niya to guys sa Avon. Ayan, sulat niya. Ayan, binili niya sa Avon. Kita niyo ba yan? Ayan, Active Avon. Ayan, so, kinakwento nyo sa akin, matagal na itong kinukwento nun, pero hindi nga daw niya nagagamit. So, ito siya, tummy trimmer, at saka tummy or abs exerciser. Guys! Sabi niya kasi, alam niya kasi na na lagi akong nag-exercise talaga. As in, sobrang gusto kong nag-exercise. Ayan, I love, working out. Charot! Ayan, so tapos, nung nakaraan din kasi last year yata, ayan, binilhan din nila ako ni Miss Ampi ng yoga mat. Ayan, kasi alam nila na very active ako pagdating sa exercise or sa workout. Maraming salamat, Miss Ami! Tapos, ang susunod natin ay, eto, galing naman to kay Miss Ampi. Ayan, galing to kay Miss Ampi. Buksan natin, guys. Ready ako kasi ito, hindi ko pa talaga bubuksan talaga. Pero, alam ko na kung ano yung laman. Pero, hindi ko pa alam kung ano talaga yung itsura niya sa personal. Ito ay, hot and cold mug. Hot and cold mug siya. Ayan. Ito siya guys, coffee cup. Vacuum stainless steel. Ayan. Hot and cold. Ooh, it's white. Nakalagay naman talaga guys na white. Pero ang ganda kasi yung combination niya, white and gray. Ang cute-cute. Wow. Thank you, Miss Ampi. Ayan, ito kay Miss Ampi. Thank you, Miss Ampi. Ayan. Guys, may short ako May short ako. Baka sabihin niyo wala akong short. May short ako guys. Mixi lang siya. The next is from Teacher Lilia. Ayan, galing kay Teacher Lilia. Ito. Open natin. It's a bag. Wow, ang ganda. Galing kay Teacher Lilia. Tapos meron siyang strap. Kung gusto ninyong gamitin siya na pang wallet or gamitin niyo siya na parang bag. Yun. Thank you, Teacher Lelia. Ito yung gift ni Teacher Lelia sa akin. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, guys. So, tapos pwede niyo kasi siyang habaan. Kung gusto niyo siyang habaan. Tapos, ayan. Thank you, Teacher Lil. Tapos, the next is, ito ay galing kay Miss Nika. Ayan, galing kay Miss Nika. In-open ko na pala siya dito. Para hindi ka pa siya as in totally in-open ng buong-buo. Sinilip ko lang kasi gusto ko lang makita. Ayan, so galing ito kay Miss Nika, guys. Ayan. Oh, wallet din. Dami-dami ka ng wallet. Ano kayang ilalagay natin dito? Wala lang tayong ilalagay. Puro wallet, pero wala tayong panglagay. Wow. Oh, it's serious. It's forever young. Same. Forever young, forever young. Yan. Oh. Ang ganda. Oops, may bulsa siya dito, guys. Nilagayan. Oh, may strap din siya. Ayan, same as this. But ito ay pa-portrait. Itong
isa ay pa-landscape, I think. If I'm not mistaken. Yes, ito guys, pa-landscape. Itong kay Miss Nika, pa-landscape. Yung kay Teacher Lilia, pa-portrait. Yung kanyang design. Ayan. My gosh, I have a lot of... Wow, ang haba-haba nito, oh. Haba talaga dito, grabe. Why? Why is it so long? Ayan. Dami natin mahal pa mga tayong ilalagay. Tapos the next is, meron pa ulit bigay sa akin si Miss Ami. Dalawa yung bigay niya sa akin. Kasi itong isa, ano niya talaga yun, yung dati niya. Ayan. So ito galing pala dito pa kay Miss Ami. Ayan, Miss Ami. Oh. Ho, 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 ho. Ha, ha, ha. Sarot. Napapakanta. Wow! Wow! Ay, ang cute! Short! Short siya guys na merong mga kabakabayo na may star. Wow! I like it, may star! Yan, may short ako guys na bago. Yan, thank you, Miss Ami! Tapos next is, ito ay galing kay Madam Encinas. Ayan. Ang nakalagay dito ay, to Michelle, we wish you a wonderful holiday season from Encinas family. Thank you, Encinas family! Merry, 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 Merry Christmas po! Salamat po! Ano kaya ito, Madam? Maraming salamat, Madam, sa iyong pag-abala ng regalo. Oh, I think this one is a good one. Wow! Ay, lagayan ng mukha. Ay, mukha. Lagayan ng ano. Lagayan siya ng ano, guys. Ayun, oh. Lagayan ng mga ano, guys. Ng picture. Ang ganda. Lalagay ko dito yung mukha ko. Mukha ng family ko. Tapos, mukha ng future jowa ko. Mukha ng future anak ko. Charot! Ayan, family picture. Ayan. Ay, thank you, Madam, for this wonderful gift. Ayan. Tapos, the next is, ito ay bigay ito nila, M. Dati pa, dating bigay niya ito sa akin. Yung birthday niya ito sa akin. But I never use it pa talaga. Ayan. Ayan. Adidas to na pink. Hindi ko pa ito as in na gagamit. Kasi parang naano ako gamitin. Kasi parang madumihan ka agad. Tapos, ayan. So, salamat Emmaluan Lawrence. Tapos, guys, ang susunod ay, ito gift naman to na nakuha ko sa Christmas exchange gift namin. Ito ay galing kay Teacher Joseph. Salamat, Teacher Joseph. Alam ko na guys yung laman nito. Tapos ako pa pumili nito sa online. Kasi sa online ko binili. Ayan. So, alam ko na yung laman nito. Pero, tingnan natin kung nasunod ang ating gusto doon sa wow! This one is from Nike. From Nike. Ayan. Whoa! Oh, ayan guys. Oh, ayan. Nike yung lagayan niya. This is para galing to guys sa online. Wow! White shoes! White rubber shoes! Na Nike. Gumi Nike. Ayan. Alam ko na kasi kung ano naman ito. Kasi ako nag-request. Ito ang sinabi ko sa exchange gift namin. Wow! Ang ganda niya. Pero hindi siya yung as in white na white, no? Kasi ano nito. Pero, ganda siya, guys. Size 9. Ayan. So, thank you, Teacher Joseph, sa pagsunod mo sa aking, sa aking request. Ayan. So, thank you. Ayun. So, next is, ito ay galing kay Miss Tere. Ayan. Galing kay Miss Tere. Ito ay, microphone stand or pwede din siyang maging, tawag ito, cellphone stand. Bali may ganito na rin ako guys, pero pink. Itong binigay ni Miss Tere ay black. Ayan. So, i-assemble mo lang siya. Wait, kukuhanin ko yung aking dati. Kasi pag na-assemble mo to, ganun din siya. Magiging kalalabasan. Wait. Ang bilis ko lang, di ba? Ayan, eto siya. Magiging ganito siya guys. Pag in-assemble mo tong bigay ni Miss Tere, ganito
ganito siya. Pero black yung kanya. Itong aking pink. Ayan. So, the last one is, ito ay galing sa aking friendship. Sa aking friendship. Ayan. Ito ay galing kay Alice. Thank you, Alice. Ayan, ito galing ito kay Alice, guys. A pants. Pants siya. Galing siya kay Red Girl. Ayan, galing siya kay Red Girl. Ito ay high waist. Ayan, high waist na pants. Thank you, Alice. Ayan, thank you po. At saka meron pa mga nagbigay, nagbigay din si Doc J. So, thank you, Doc. Sa gift. Ayan, so maraming. So, ayun lang guys, yung natanggap ko ngayon. Ayan, saka sa mga pa-birthday, Christmas saka birthday gift nila sa akin. So, ayun yung ating natanggap ngayong Pasko. Ngayong Pasko, ayan. So, maraming salamat po sa mga bigay ninyong regalo. I appreciate it so much. Ayan, kahit ano pa man yan ay na-appreciate ko po. Ayan. So, maraming salamat guys sa inyong mga gift at Merry Christmas po sa ating lahat. So, hi guys! I'm finally home! Tapos na yung Christmas party. Ayan, Christmas party kasi ng church, tsaka anniversary at year-end celebration. So, yan. Nag-dress ang lola nyo. Charot. I'm going home. Ayan. Tapos, ayun, dumaan ng anong oras na ba? Na-stress? Mag-alas 3 na yata. Kasi dumaan pa kami sa vet. Sa hospital ng mga dogs and cats. Ganyan. Kasi, nilabas si Jumeo. Ayan. So, may mga clips akong kinuha doon. Guys, habang naandun kami, naghihintay. Tsaka, yun. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Tapos, bago tayo so, ayos. Sinuot ko na pala yung shoes ko. Charot. Kaya pala, natanggal yung aking Binabalik ko kasi siya. Ayan. Papakita ko muna sa inyo kung ano yung nakuha natin sa Christmas party para wala na akong tenga. Kasi nakapag-vlog na ako guys nung mga natanggap ko ng Christmas. Ito naman yung natanggap ko ngayong Christmas party namin. Sarap ko na. Ako nagawa nito. Ayan, yan. Yan. Pero yung ipapakita ko sa inyo kung ano yung natanggap natin. Ito una guys. So, galing kay Sister Maribel. Ayan. Sabi niya kasi birthday ko daw. Kaya binigyan niya ako ng ganito. Sabi niya, ikaw lang binigyan ko niya na kasi birthday mo. Sabi niya ganito. Tignan natin kung ano to. Ano kaya to? Kumot? Hindi ko alam kung ano to. Guys, ang kapal. Pero hindi ko alam kung ano to. Red? What is this? Pakumot. Pakumot siya guys. Yan. Thank you, Sister Maribel. Ayan, bigyan niya sa aking red. Ayan. Thank you, Sister Maribel. Tapos, ito, bigay ni Ate ni Sil. Sa birthday Christmas na daw niya to sa akin. Ako yung walang mga gift sa kanila. Ayan. Thank you, Ate ni Sil. Wow. Bag. Bigay si Ate ni Sil na bag. Kaya hindi ko yan binalot. Ay, ang cute! Ang cute ng bag, oh. Brown. Thank you, Ate ni Sil. Wow. Meron pa siyang strap. If ever na gusto mo na. Yan, ang ganda. Yan. Yan. Ganda naman, brown. Ganda to kasi, pwede mo siyang gamitin sa any color ng damit. Yan. Ito yung mga gusto kong mga kulay. Mga nude, black, ganyan, o kaya white. Para pwede mo siyang magamit sa lahat ng kulay ng damit. Hindi mahirap hanapan ng damit. Kasi pangit naman yung nagdadamit ka ng tapos yung mga suot mo, hindi man contrast,
Hindi naman maganda. Ayan siya. Ganda. Thank you, Ate Nisil. Thank you po sa bag. Ayan, tapos, meron din ditong bigay si Pastora Fe. Ayan. Thank you, Pastora Fe. Thank you po sa gift ninyo. Ayan, buksan natin kung ano yung laman ng gift na bigay ni Pastora Fe. Ayan. Ga-unbox na natin kaagad, guys, para wala na tayong mga pendings. Tapos na naman na yung Pasko. Pendings. Ayan. Next. Wow! Nakalagay sa paper bag, tapos meron pang balot. So, open natin ulit. Ano kaya ito? Yan. May mga clips din pala ako ng party. Hindi ako masyadong nag-video, guys, kasi busy ang lola nyo. Yan. Busy-busyhan ang lola nyo, kaya wala akong masyadong video sa church. Ayan. So, oops. Ayan. Oh! Magic! Magic daw, magic. Nag-text. Si Miss Nika siguro yan. Kasi gagala daw kami bukas. Wow! Magic mag! It's a magic mag. Thank you, Pastor Rafe. Magic mag daw ito. Tingnan natin. Magic mag. Oh! Ay, ang ganda. Siguro pag binuksan mo to, pag nilagyan mo to ng water, mag-iiba siguro yung, or hot water, or cold water, mag-iiba siguro yung kulay. I think. So, try natin ito minsan. Pakita ko sa inyo pag try natin. Yan. Thank you, Pastor Rafe. Next is, ito nakuha ko sa parapol, guys. Napakuha ko sa parapol. Ayan. Sa parapol ni Doc J. Ayan. Lagayan to ng shoes. Ayan. Lagayan ng shoes. Ayan. Transparent yung ano niya. Ayan. Thank you, Doc. Saka ito rin, bigay ni Doc. Ito daw ang kanyang special gift sa amin. Nila Ate Nisil, nila Brother Boyer, Ate Glenda. Ito daw ang kanyang special. Wow, ang ganda! Hoy, ang ganda! Ang ganda niya! Watermelon! Ano siya, guys? Vacuum, stainless steel bottle. Ayan, the double wall insulated bottle. Wow! Ang ganda! Ang ganda! Parang patermo to. Ayan, patermo. Thank you po! Thank you po. Tapos, meron ako dito, hindi ko kinain yung pagkain, guys. Yung pagkain ko, hindi ko kinain. Kinain ko lang kanina yung pansit tsaka puto. Ayan. Tapos, ang talagang laman itong bag na ito ay mga ano to, guys, grocery. Ayan. Unahin na natin. Ang laman ay pansit bihon. Tapos okay na cheese, Alaska, cowbell kondensada, ketchup, toyo, Lucky 7 Carne Norte. Wow! Sarap! Chocolate. And the last one is, eto, Fiesta, Filipino style spaghetti. Yan. So, yun lang naman nakuha natin ngayon na sa Christmas party sa church. Ayan. So, ayun. Mag-aayos lang ako and then, kung wala man akong, mamaya asayin, kita tayo ulit mamaya. Ayan. So, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.